really the COVID 19 fight. It is really a debilitating sickness, and a lot of Filipinos are, kasi contagion yan, ito parang hawa-gihawa, mabilis. So that what keeps us worried about in the coming months. I just hope that kung nag-peak na sana, pero the Department of Health says it has, sir. It seems it's beginning, Mr. President. Okay. The top level. So you may start the short talks with you. Good evening, Mr. President. Good evening, Senator Bombo, Chair, Committee on Health, E.S. Medialdea, my fellow cabinet members, tigit po sa lahat sa ating pong mga kababayan. Magandang gabi po sa ating lahat. Can I have the first slide? Sa ating pong usual COVID-19 updates ay ngayon January 17, meron po tayong nadagdag na 37,070 cases. Ang ating pong active cases ay umabot na sa 290,938. Katumbas po nito ay 8.97%. At may naidagdag po tayong 36,891. Samantalang ito po yung mga iba-ibang kaso ng ating pong COVID-19 batay po sa kanilang sintomas. Makikita po natin dito asymptomatic ay 9,187 of the 37,070 of the 290,000 active cases. Ito ay 3.16%. Ang mild natin yan po, pinakamalaki po dito, 95.22% po ito. 277,000, puro mild naman halos. Moderate natin, 1.01% at 2,900 thereabouts. Ang severe, 1,480. Less than 1% or 0.51% to be exact. Ang critical po natin ay nasa nananatiling mababa as 304 cases. Katumbas po nito ay 0.10%. Samantala, ang recoveries po natin ay nasa almost 90% at 2.898 million, thereabouts. Samantala, ang ating case fatality rate ay bumababa sa 1.63%. Ang pangkalahatan bilang ng pumanaw ay nasa 52,929. At ang ating positivity rate, ibig sabihin po nito, yung bilang ng mga nagpositibo doon sa total test na ginawa, which is roughly about 80,000, thereabouts. At as usual, NCE ata naman ang may pinakamalaking naiambag, Mr. President, 13,543. Although bumababa na yung kanyang share of the total caseload of yung national caseload natin. Tapos ang Region 4A natin as a 9,362, followed by Region 3. Now, the top three provinces which contribute to the cases, ang pinakamalaki po, Laguna, sa 3,400 thereabouts, Cavite, 2,800 plus, Quezon City, nasa 2,842. So ngayon, ang ating pong national utilization rates, ang ating pong bed utilization nasa 48.33%. Samantalang ICU natin, ang gamit, ang porsyento ng gamit nasa 49.33%. Samantalang ang mechanical ventilator utilization rate ay nasa 21.89%. So lahat po ito nagpapakita na nasa low risk level ang ating pong healthcare utilization rate. Next slide, please. Ito naman po yung ating epi curve at makikita po natin ito yung ating yung black line. Ito po, bumaba na po tayo noong December, pero sumipa na naman tayo
very characteristic po ito, Mr. President, of the Omicron variant. Yung parang letter L ang shape ng kanyang bar graph in terms of the number of cases. Kung titignan natin ito, Mr. President, from January 11 to January 17, yung 1 week na daily average daily cases natin ay 34,923 per day, which is higher by 71% compared to the week prior, January 4 to January 10, where we January 4 to January 10. Where we NCR blue yung NCR blue po yung share or percentage na graphical representation ng NCR in terms of its contribution to the national caseload. Ang susunod po sa kanya ay ang region 4A, teal para aqua blue, and then ito po yung region 3. And the other regions, ito na po yung remaining regions on the basis of a 4-week moving average. So rito malinaw, Mr. President, yung rate of increase ay bumabagal na po, no? Bumababa, at papakita ko po sa inyo mamaya slides to further support this observation. Next slide. Ito naman po yung atin national NCR, 5 other regions, nagpapakita na nasa critical risk ang kanyang classification. Samantalang all other regions nasa high risk classification. Ang NCR po, regions 2, 1, 4A, and 5 have total beds and ICU utilization at moderate risk. 2 other regions with moderate risk health systems capacity. Tingnan naman po natin ito. Ang national risk classification ng Philippines, makikita po natin dito as of 1,865 805 ang kanyang 2-week growth rate. Ang laki po ng kanyang itinaas. Samantalang average daily attack rate niya from 1.30 tumaas po siya to 24.82 cases per 100,000 population, putting it at a critical risk classification. Samantalang gaya na nasasabi ko kanina, nasa low risk naman po ang kanyang kanyang healthcare utilization rate. In particular, bed utilization nasa 48.33, samantalang ang ICU utilization nasa 49.33%. So yung iba, ANIM 1, 2, 3, 4, 5, 6, and CR2, 1, 4, A, and CAR, and 3 ay nasa critical risk classification, samantalang lahat ay nasa high-risk classification based on the average daily attack rate and the 2-week growth rate in the number of cases. So ganoon din po, karamihan po rito ay nasa moderate risk level na umabot ang kanilang bed capacity and also ICU for the regions that I have mentioned a while ago. And the rest, ito pong asa blue, ay nagpapakita na low risk ang kanilang healthcare utilization rates. And we hope na sana hindi na po ito maging pula, Mr. President. Sana hanggang pinakamataas na lang ay nasa moderate risk so that we can further manage and also hopefully in due time we will be able to de-escalate the provinces from alert level 3 to alert level 2, thereby allowing us to further open up bigger segments of the economy. So, next slide naman po. Makikita naman natin dito, ito po yung tinatawag natin mga admission curve natin. So, ito po yung
ang kanyang code, no? Yung dark blue, ito po yan, ito po yung ating mga asymptomatics, no? Ito po yung mga na-ospital, ano? Ito po naman mild, ito po siya, itong kulay na yan. Nakita po natin, after from July, nag-peak siya mga June, July, bumaba yung admission curve for the mild cases. Pero nakita nyo, pagpasok ng January or end of December, pagpasok ng January, sumipa ang daming mild na nauospital. At hindi po maganda na ganito ang nangyayari, Mr. President, kasi nga, ayaw natin yung mild cases, yun ang pupunta sa ospital. Gusto natin sila mapunta sa mga lower level facilities, yung mga temporary treatment and monitoring facilities. Kasi pagka napupunta po sa ospital yung mild, they're crowding out people who are truly deserving of yung dapat talagang ma-ospital, yung mga severe and critical cases. So we're trying to manage this, Mr. President, by bringing these cases to the lower level facilities, which is appropriate for their mild condition. Samantala ito naman dilaw, Mr. President, ito yung atin moderate, no? Nakita rin natin, may pagtaas din tayo, pero bumababa na rin din po siya dahil nailalagay na po din natin sila sa tamang level ng facilities in accordance with appropriate to their clinical manifestation. So ito naman, makikita natin, Mr. President, yung severe cases natin, tumaas din mula nung nag-umpisang tumaas from July all the way. Tapos makita natin bumagsak pagpasok ng January. No? So nagpapakita na talaga yung bakuna natin, ang laking tulong sa pagbigay proteksyon laban sa severe and critical cases. In fact, yung critical cases natin, ganun din, ang baba, Mr. President. Ayan, no? Of all the admissions, yung critical cases just account for 4%. Samantalang severe cases just accounts for about 10% of all the admissions, the hospital admissions. Samantalang, ang atin pong mild ay accounts for 40 to 45% of the admissions. So hopefully, ito, mapababa din po natin to by bringing them to the appropriate facilities, and we hope that we continue to observe the severe and critical cases representing a low share of the utilization rates, no, ng ospital. So ayan po, for severe is just 10%, yan po yan, at ito naman, critical cases as a 4% of all the admissions in the hospitals. So, may attribute po natin, tumataas ang kaso natin, Mr. President, sumisipa yung kaso, dati ang Delta, pagka sumipa yung kaso, sumisipa din yung ICU case, yung severe critical sumisipa din. Pero ngayon nakita natin, parang nagdi-decoupling, ang tawag sa decoupling, bumabaklas na dun sa admission curve na mataas. Mababa na ho yung atin severe critical, and hopefully this will remain. But we have to be careful, Mr. President, kasi pwede pa rin yan tumaas because of the sheer number of infections or the admissions, no? So whatever mild nature the Omicron variant seems to have, may be negated by the sheer number of infection that can still pose a threat to our health system's capacity. So pwede pa rin tayo ma-overwhelm. So kailangan pa rin ho natin mag-iingat at ipagpatuloy ang pagbibigay lunas sa atin mga kaso. Kabilang po dito ang paglaan din ng sapat na COVID-19 beds, medical devices at pagpapalawig ng access sa mga investigational drugs at ang paggamit ng telemedicine at COVID-19 home isolation package. Mr. President, pinapalawig na po natin yung teleconsult and telemedicine para yung mga tao na hinihikayat natin kung mild, asymptomatic, mag-home isolation, kung may konting simptomas, or mag-quarantine kapag sila ay na-expose, at gumamit na lamang po telepono sa mga doktor para kasi madali naman ngayon, sir, with the technology. Imbis na sa ospital, sa bahay na lang.
through teleconsultation and telemedicine. So yung pangatlo po, base sa mga global experts naman natin, ang mga katangian ng Omicron ay as had been emphasized in the previous meetings, mild po ang Omicron kung ihahalin tulad sa mga naunang variant katulad ng Alpha, Beta, and Delta. At ngunit patuloy ang amin pong paalala na maski ito ay mild ang katangian, mabilis naman ang kanyang pagkalat, kaya naman mag-iingat pa rin ang lahat at ito po ang narapat na gawin. So, gayon man, based on this, dapat pagpatuloy ang ating pong pagpapabakuna kahit na makikita po natin dito yung severe critical cases na mababa. Bunsod po ito ng ating vaccination na mataas na po ang ating coverage as 78% ang ating of our eligible population ang may first dose at ang completed job rate natin ay nasa a little over 70% of the eligible population. Mga 54 million Filipinos have been completely inoculated out of the 77 million Filipinos eligible. Next slide. Next slide, please. Ito naman po, next slide na lang. Sa pagsasaalang-alang ng bagong kaalaman ukol sa COVID-19, Mr. President, pati na rin ang kasalukuyang interventions laban sa COVID-19, ang DOH sa tulong ng mga eksperto ay nag-update ng amin mga protocols in the context of the Omicron variant. Ang atin pong updated protocols ay patuloy na ginagamit ang atin prevent, detect, isolate, test, reintegrate framework. Ang mga pagbabago ay atin pong pinatutupad upang mas mapalawig ang atin pong prevent strategies, pati na rin ang mapaiksi ang atin isolation and quarantine strategies base sa pinakabagong kaalaman ungkol sa Omicron variant. Hayaan muna ninyong bigyan ko ng konti pang paglilinaw ang bawat estratehiya na nakaharap po sa atin sa ngayon. Para po sa prevent, pinaalalahanan natin ang lahat na patuloy gumamit ng mask, maghugas ng wasto ng kamay, umiwas sa mga 3C settings, yung closed spaces, crowded areas, and close contact settings, at panatilihin ang tamang ventilation sa ating mga tahanan at sa mga establishmento pang negosyo. At sa kabila ng pagkakaroon ng mild characteristics ng Omicron variant, hindi po tayo dapat magpakampante at patuloy natin sundin ang prevent strategies upang maiwasan mahawa sa ating mga nakakasalamuha. Sunod, para naman po sa ating detect, kailangan pong bigyan prioridad ang mga vulnerable population. Ang atin pong A1, o ito po yung mga healthcare workers, ang atin pong palagian exposed sa COVID-19, kaya sila po ay talagang agresibo, aktibo po natin na pinalalawig ang booster vaccination sa A1. Habang ang atin naman A2 at A3 ang lubhang at risk sa severe at critical infection, ang mga iba naman close contacts, lalo na rin ang mga walang sintomas, ay iniudyok namin na agad na lamang na magpa-quarantine at kumpletuhin ang recommended period of quarantine base sa kanilang vaccination status. Para naman sa quarantine and isolate, aming binabaan ang isolation period ng asymptomatic and mild cases na fully vaccinated to 7 days, at atin din na binabaan ang quarantine sa mga fully vaccinated to 5 days from date of exposure. Para naman sa ikaapat o sa treat, ay hinihikayat natin ang lahat na gamitin ang telemedicine providers at sa mga home care package for mild cases upang hindi mapuno ang ating mga ospital. Ang atin naman mga telemedicine providers ay nakahandang magbigay ng kanilang serbisyo in the comfort and safety
of our homes. At para naman sa huli, reintegrate, aming din hinihikayat at ibang mga sektor na panatilihin ang pagsunod sa ating safety seal guidelines upang masigurado natin ligtas tayo makapagbubukas muli ng ating ekonomiya. Napakamahalaga po yung safety seal, Mr. President, kasi ito will allow business establishments to expand their capacity by another 10% kapag ka po sila ay nabigyan ng safety seal or certification. At syempre, kapag ka naman ang kanilang vaccination ay lumampas ng 70%, nung kanila pong A2 and A3 groups ay nabibigyan din po sila ng karagdagan 20% expansion. So, maganda po itong polisiya natin, Mr. President, at hindi naman po natin pinababayaan na ang ekonomiya ay papagpatuloy ang pagbangon at makamit ang dating sigla nito. Finally, ang ating pong bansa ay gaya ng nasabi ko, nasa critical risk case classification na meron pong 34,923 7-day moving average of reported daily cases. Samantalang 1,805% 2-week growth rate. Mataas po ito. 24.82 naman ang average daily attack rate per 100,000 population. At meron pong 47.3% positivity rate. Ang pagtaas ng mga kaso na nakita natin ngayong January taon 2022 ay mas mabilis at mas malaki kaysa noong September 2021 peak in relation to Delta variant. Sa kabila ng paglobo ng mga kaso, ang mga admissions sa national at HCR levels ay nanatiling mas mababa kaysa noong September 2021 peak. Bagaman ito ay patuloy natin binabantayan sapagkat maaari pa rin pong tumaas sa mga susunod na araw. Sana huwag na pong tataas, pero kinakailangan talaga gawin ang nararapat gawin para maibaba natin muli ang bilang ng mga kaso. At huli, ang ating pong vaccination rate ay patuloy na tumataas na may 75% ng ating target population ang nakakuha ng isang dose habang 71% ang fully vaccinated individuals. So, ito na lang po, Mr. President. Ako po ay handang tumugon o sumagot sa inyo pong mga katanungan. Maraming salamat po sa pagkakataon, Mr. President. May tanong na ako sa iyo, sir. Paano ko malaman kung ang dumapo sa akin ay ang original microbe, itong COVID-19, yung variant niya, yung 4D rather, at itong isa, bang huli, itong Omicron. Paano malaman na tao na tinamaan siya alin doon sa tatlo? Ang tanging pamamaraan lang, Mr. President, para malaman kung ikaw ba ay tinamaan ng Omicron variant or Delta variant or Alpha variant o yung original Wuhan wild virus. Gagawa, isa sa ilalim po yan sa whole genome sequencing. Meron na po tayong kakayahan na gawin ito. Ang Philippine Genome Center, siya pong tinagurian, sentro ng sa ilalim ng mga RT-PCR positive result na mga test na isa sa ilalim po doon sa tinatawag na whole genome sequencing. Yung whole genome sequencing, yan po ay parang, paano ko bang sasabihin ito? Parang fingerprinting ng mga viruses na kung Omicron, meron po siyang mga mutations dun sa kanyang spike protein, nabibilang po yan ng ating genomic sequencing. Meron din for Delta at sa mga iba't ibang mga variants. Pero Mr. President, ito ay hindi po ginagawa ito sa pangkaraniwan pamamaraan. In other words, sir, ito ginagawa, parang indicators lang ito, Mr. President, kung nakapasok na ba yung Omicron variant o kagaya ng Delta. Naalala nyo, sir, noong January 2021, di ba? Nag-meeting tayo sa Malacanang. Pinabuo ninyo sa amin ang Task Force COVID-19 variants. At inutusan nyo rin kami, Mr. President, na palakasin
ang ating kakayahan pagdating sa whole genome sequencing. At yan naman po ang kaagad ginawa ng ating Philippine Genome Center and the National Institutes of Health. So yan po, natutukoy na nila, sir, kung meron ng Omicron. But Mr. President, it really doesn't matter whether whatever variant, what is important is the interventions remain the same, if not heightened. No? In all of the three In cases. all of them, it is still mask, hugas, iwas, ventilation, Mr. President, and vaccination. So yan pa rin po ang sagot. At maganda nga po ang nangyayari sa ngayon dahil kahit na paano, pag sabi ko nga, pag sipa ng kaso dati, sipa din ng severe, sipa din ng critical, ICU utilization rate ay ang taas-taas din. Pero ngayon, nanatiling manageable yung ating severe critical cases at ang ating ICU utilization rate ay ganun din po as a low to moderate risk ang kanyang classification. So whatever the variant, Mr. President, we do the same thing, but we need to heighten. We keep reminding our people, it's the same thing. All the strategies work, and they seem to be working very effectively, Mr. President. Ang Omicron is the dominant virus. Tama po kayo, Mr. President. Ang Omicron ngayon, sa latest run, yung pong pagsasailalim ng mga specimen sa genome sequencing, tumaas na po, halos more than 90% ang Omicron variant na po ang natutuklasan sa pamamagitan ng whole genome sequencing, Mr. President. And you believe that it is still rising? Well, the data for today, or at least for the last several days, from last week to this week, sa mga 35,000 per day ang mga kaso natin. Hindi una nung nangyari, sir, sa 600, naging 1,300, naging 3,000. Almost 1 to 2 days, nagdodoble po yung kaso. So ngayon, parang bumabagal na po yung pagtaas, yung porsyento. Hindi ba nag-plateau? Nag-umpisa na mag-plateau, Mr. President. But we still don't know kung sisipa pa ba ito muli or patuloy na mag-plateau. Tapos hopefully bababa siya. Yes, sir. Kung sana mag-plateau na. Yung plateau is steady ng yung infection at hindi na nagdadagdag o kaya yung ibang tao o lahat halos nakaharap nitong COVID na ito, vaksinado na. Ay, kung vaccinated, medyo may laban ka. Kung wala, maglibing tayo ng punuin natin yung mga cemetery kasi nandito sana ba yung namatay? Ito. Ang namatay is 52,929. Ang bagong namatay, 23 as of today, ng araw na to. So, pataas din ang namatay. Palagay ko kung nabakunado ito, buhay pa hanggang ngayon. Sige kayo. Nasa inyo yan. Sa tao yan. Ayaw makinig. Wala namang sanang masama kung magpabakuna ka. Except na yung tinatamaan ng medyo kunting lagnat. But hindi ka mamamatay niyan. Halos buhay. Yung hindi talaga bakunado, patay. Paski Omicron, patay yan. Your body constitution cannot just cope up with so many microbes inside the body.
kung hindi ka magbakuna, your antibodies alone, hindi nila alam yung kalaban ba o hindi. Ngayon, ang bakuna is bigyan ka ng kunting germs, weakened, yung pinahina o pinatay, tapos yan ang bakuna ipapasok sa iyo. Yung iba, yung ibang bakuna, medyo buhay, ay itong iba, patay talaga. Pero alin man sa mabakuna, except for yung medyo nagkaroon ng wala namang namamatay. Ang maraming namamatay talaga. At hanggang dito, may tanong ko nga sa iyo, Secretary. Bakit yung sa graph mo kanina, bakit tumaas bigla na mataas? Yun po talaga yung katangian ng Omicron, Mr. President, sa lahat po, sa South Africa, sa UK, sa United States, sa mga ibang mga bansa, na ang nagdo-dominate na variant is Omicron. Talagang mabilis po siya na makapanghawa. In fact, it will only take 3 days before the symptoms develop compared to Delta, 5 days. No? Mas matagal bago po siya ang incubation period niya compared sa Omicron. At madali po siyang makahawa dahil sa tinatawag na breakthrough infection. Kahit na bakunado ka, pwede ka pa rin mahawaan ng Omicron. Pero ang kagandahan sa bakuna, effective pa rin siya laban sa severe and critical COVID infection. Eh yun naman po talaga ang halaga ng bakuna. Pagdating po sa hawaan, hindi po siya ganoon ka-epektibo in preventing transmission or hawaan. Ano po ang susi para mapigilan ang hawaan? Ito po, mask, hugas, iwas. Yan pa rin po ang pinakamalaking halaga ng minimum public health standards. Yung ating pong araw-araw, inyo pong paghihikayat sa taong bayan, ayan po ang pinaka-epektibo laban po sa hawaan. So dalawa po susi, MPHS at yung pong bakuna. Bakuna against severe and critical cases, MPHS against transmission. Ang Omicron, maraming tinamaan at marami namang tao na nakamask, bakunado, yung iba nasa bahay lang pumapasok yung nagdadagdag araw-araw, puro bahay na ang tinatamaan. May iba o marami yan sila na bakunado, hindi naglalabas ng bahay, tinatamaan pa rin ng is that an airborne itong kasi marami nang nakamas na yung mga tao tapos tinamaan pa rin. Yung mga tinatamaan, Mr. President, either mali yung kanilang pagsuot ng mask, nakaganon, o nakalabas yung ilong, ganon. Useless yan That is what we call token compliance. But it is the wrong way of doing things. It is the wrong way of complying with our minimum public health standards. Halimbawa, yung pag-iiwas, Mr. President, imbis na isang metro, nag-uusap, nagkakakalapit. Alam nyo, itong nagdaan na Kapaskuhan at saka bagong taon, Mr. President, di ba, ang mga tao, nag-celebrate sila ng Christmas. Nag-imbita ng mga tao. Siyempre, kakain ka, tanggalin mo yung mask mo, kakain ka, at mag-uusap kayo. Tandaan natin, Mr. President, ang findings sa Omicron variant, dito sa upper respiratory siya, namumuo, marami po yan sa ilong, sa lalamunan. Hindi po siya namumuo doon sa mababang bahagi ng ating lungs o baga. No? So madali siyang lumabas. Individuals with Omicron variant can easily transmit because andito po, pagka nagsalita, konting ubo, konting singa,
na ililipat ka agad, Mr. President. Saan ba yung mask ko? Bullshit, itong Omicron. So, yan po, Mr. President, katangian ng Omicron. Pero may higi lang, Mr. President, mabilis siya, pero mukhang mild, no? Nagsuot lang ako nito Yes, sir. pag ako magsalita. Pero kung makinig ako, ito, pag salita ko lang tanggalin ko talaga kasi it's queer but parang hindi ako makakaano ng boses ko pag nakamasa ko. Malinaw naman, Mr. President. Malinaw naman ang pagsasalita mo kahit na may maso. Okay naman, Mr. President. Pag ako kasi nagsasalita kasi sa labas, tinatanggal ko kasi para sa akin medyo, pero kung naririnig mo, malinaw. Malinaw, sir. We will go to next Asek Bakaraig Karyaig You are representing the Office of Civil Defense, sir. go ahead. Good evening, Mr. President. Senator Christopher Go, good evening. To all cabinet officials present, good evening, sirs and madams. On behalf of USEC Agriculture, may I provide you updates on response to Typhoon Odette. Next slide, please. As shown, Typhoon Odette has affected 2.3 million families with 8.1 million affected persons. While casualties accounted for 406 deaths, 65 missing, and 1,265 injured. Damage to houses, we have 1.3 million damaged houses with estimated cost of 64 million. And while for the damage of infrastructure and agriculture, we have 18 billion and 11.7 billion respectively. Next slide, please. At this point, please allow me to provide updates on the early recovery priorities. Next slide, please. Sandali lang. Itong tubig ba stabilized na? The The water that's being distributed. Yes, sir. Continuously distributing siya. And I will report the... Kasi kung hindi mamatay sa exposure to the elements, walang bahay, ang karamihan is na nagkaroon ng diarrhea because of water, dirty water. Sa river, diretso na sila. Then they all get sick because of the contaminated water. Kaya ang importante talaga ang tubig. Yes, Mr. Kasi anong pagkain kasi niluluto eh. Ito bang tubig okay na? Efforts are continuously being done by the WASH committee, sir. And I will report during the next succeeding slides about the water. Okay. Sige po. Thank you, sir. In terms of food and relief items, shown is the report from the DSWD. Next slide, please. Similarly, shown is the total cost of assistance provided by OCD, valued at 139 million. Assistant money? No, sir. Composed of food and non-food items, as shown, sir. Lahat-lahat na. Yes, sir. As of today, sir. Yung tubig lang po ang importante talaga. Yes, sir. Ang ano dito is the key to solving the problem is saying to it that the typhoon victims
get a potable clean water. Yung source na malinis. Tapos kung wala, yung bottled water na lang. Kung mayroong adequate supply, kung nag-stabilize na yung sitwasyon sa tubig, wala nang problema, okay lang. We minimize the people drinking contaminated water. Yes, Mr. President, that's noted, sir. Still related, next slide, please. Still related to food and relief items, the NDMC Logistics Cluster, led by OCD, also delivered around 6.49 million kilograms of various relief items. Next slide, please. In terms of water, Mr. President, OCD provided 1.74 liters or 2.1 million water bottles, and a donation from Lusutan Group and Chinese Chamber of Commerce of 1.9 million liters of water, and we have still a reserve of 2.175 liters to be distributed to the affected regional areas for a total of 5.2 liters. Itong paki-note na lang nito, talagang tignan ninyo yung tubig because ang tao umiinom ng tubig almost every 3 hours. Yes. Nauuhaw yan. It is not only during yung kumakain, taking the meals, the drink water, but after that, towards the late afternoon, uinom pa yan ng tubig ng yung napalagay natin bottled water, yung sa harap ni ni Secretary Nograles. Bakit siya lang may tubig, kami wala? Secretary Duque, wala, ikaw. Bombo, walang tubig. Saan ba manager dito? Sige na, huwag na. Ang opisina ko, I do not use the word ang Malacanang is almost serado kasi naka positive lahat. I think ito wala nang mga taga protocol, tinamaan lahat. Galilee. Dili ko ka sakit. Sige po, Yes, sir. The donation from the Lusutan Group, sir, is continuing until the end of January. Next slide, please. As I've earlier said, the remaining 2.1 liters, or equivalent to 4 million KL50 bottles, are to be distributed to the different areas, regional areas, Mimaropa, Region 7, 8, and Caraga. These are the regions needing this bottled water, sir. That's correct, Mr. President. I think we have to
marami pa tayo because yung pagkain halos na parang kagarawan mo yun. If you still have money, sabihin mo sa kanila, priority, yung pagkain, of course, pati tubig. Importante talaga tubig. And every disaster, wherever it is, if fire, landslide, o tidal waves, sinabi ko, uli, I seem to be repeating it always. But para ma-remind lang ang lahat, sunog, ang experience ko, I got this when I was mayor. Ang unang, magsama ako yung sa first responders, ang unang hiningi ng tao, tubig talaga. Lalo na kung under stress, tubig ang hanap. So, bilisan na talaga ninyo yung tubig. Because tubig is breakfast, lunch, and dinner. Yun ang experience ko. Importante talaga tubig na mainom. Noted, Mr. President. Next slide, please. As directed by the President, the Regional Dream Seas led by OCD facilitated the door-to-door water deliveries and delivered a total of 932 liters directly delivered to 2,830 barangays, as shown, sir. 4B and Region 7 are complemented with water filtration systems, sir. This is to address the problems about diarrhea and other water-related diseases, sir. In Bohol, there are actually 9 water filtration systems donated by various donors. For Region 6, it manifested that it's not in need of water, so it decided to support other regions in need of water. Additionally, Mr. President, there are continuing effort of the non-affected regional offices of OCD. There are 4 actually, 9, 10, 11, and 12, which are negotiating with Nature's spring regional sites for the procurement of additional water. And this will be provided to the affected regions. Actually, Region 10 has a pending delivery of 193 liters for Region 7 and 213 liters for Caraga. While Region 12 already delivered 113 liters for Caraga, as well as Region 9 at 935 liters. Region 11 is now negotiating, sir, with Nature Spring here at the regional office for additional procurement of Nature Spring bottled water and to be delivered also to Caraga and Region 7. Next slide, please. These are the photos of the door-to-door deliveries of the bottled water for the recipient barangays. Next slide, please. For shelter, an emergency meeting was held on 13 January 2022, and it was agreed that the shelter cluster under the SUD will submit proposal for shelter funding assistance for families based on damaged houses. The agreed area of coverage of shelter assistance will be done by NHA and DSWD as presented. Next slide, please. Relatedly, the Philippine Coconut Authority, in support to our shelter initiative, reports deployment of chainsaws for use in shelter construction and other operations, to include the clearing of felled trees for shelter materials. In terms of mobilization of government resources, shown are the available land, air, and sea assets of the NDMC for mobility
as coordinated by the Office of Civil Defense. Next slide, please. Using chartered plane via PSI Air, the OCD also managed to deliver air cargo services totaling to 39 trips to different areas as shown. On the provision of financial assistance for families, please be informed, Mr. President, that works are in place for the finalization of list of LGUs as well as the distribution dates as reported by DILG being the lead in this effort. For the post-disaster needs assessment, shown is the status of regions Mimaropa and Region 6 PNA teams and their target areas, as well as the dates of the conduct of this PDNA. Next slide, please. Similarly, shown are the PDNA teams deployment for Region 7, 8, and Caraga. And so are the target areas. Finally, sir, for the ways ahead, we really need the sustainment of our early recovery interventions and the completion of post-disaster needs assessment and formulation of comprehensive rehabilitation and recovery plan. Thank you. Thank you very much, Mr. President. Salamat po. It's a video teleconference by teleconference. Kausapin natin si Secretary Galvez. Mr. President, Senator Bongo, Executive Secretary Bingbong Melbialdea, fellow cabinet members, mga kababayan, magandang gabi po sa inyo kung lahat. Ngayon pong gabi ay ipipresent po natin yung implementasyon ng ating mga target goals in our National Vaccination Program for calendar year 2022. Next slide, please. Kagaya po ng ating naipresenta noong nakaraang linggo, ang 5-point objectives and target goals for calendar year 2022 vaccination program are as follows. Una ay ang pagbabakuna ng 90 milyon ng ating populasyon which remain on track, Mr. President. Pangalawa ay mabigyan natin ng boosters ang eligible na adult and children population numbering to 72.16 million na kinakailangan pa nating paigtingin at palakasin ang demand at ang pagbabakuna. Pangatlo ay ang pagbabakuna sa menor de edad na 12 anyos hanggang 17 anyos with both primaries and boosters, and Mr. President, we are on track. Pang-apat ay ang pagbabakuna ng 5 to 11 years old with boosters and primaries na sisimulan sa darating na Pebrero. At pang-lima ay ang pagbabakuna ng mga toddlers or infant ages 0 to 4 years old. Next slide, please. Sa unang misyon ng pagbabakuna ng 90 milyon na Pilipino, ang sitwasyon po natin ngayon ay nakuha na po natin ang una nating milestone. Ang pagbabakuna na mahigit na 54 milyon na katao or exactly 55.1 million to be exact or 70% ng target adult population. But we still need to pursue another milestone na bakunahan ang 77 milyong Pilipino by end of first quarter and 90 million na Pilipino by second quarter of this year. Base po sa ating kasalukuyang datos, kayang-kaya po natin, Mr. President, na dahil mayroon na po tayong daily average na 500,000 second dosing per day. Ang ating ding estratehiya sa mga sumusunod ay hanapin at bakunahan ang ating 3 milyon na nalalabing unvaccinated seniors. Maximize the use of Janssen single-dose vaccine dahil as of today, mayroon po tayong 9 million pa tayo na nasa stocks. Pwede po tayong mag-conduct ng vaccination days
sa mga rehiyon at lugar na madaming pangtao ang unvaccinated. At ang huli ay magtayo ng vaccination site sa bawat barangay at magkaroon po tayo ng bahay-bahay. So Mr. President, para mabigyan po natin ang publiko ng mga konkretong datos at ating assessment, dito po sa table na ating inanalyze ang 5-day output ng daily averages from January 10 to 14 ng first doses administration, yung second doses, yung third dose or yung boostering, at yung pang-administer natin ng Janssen. Makikita po dito sa ating mga datos na may total average po tayo na 509,598 na fully vaccinated kada araw mula sa second dosing at saka sa Janssen po natin na tinuturo. So kung ating kukumputin po na kung mayroon po tayong 2.5 million kada linggo or 10 million kada buwan na makakatapos ng primary dosing or second dosing, kaya po natin ang 90 million by end of second quarter. Kaya binabalidate ng datos na ito na kaya natin on track na makaya po natin ang milestone pati po yung 77 million by end of March at 90 million by end of June. Next slide please. Dumako na po naman po tayo sa pagbo-booster. Sa ngayon po Mr. President ay nakapagtala po tayo ng 4.7 million Filipinos have taken their boosters. Ito po sa ating analysis ay mababa dahil halos sabay po natin inilunsad ang pagbabakuna ng mga bata. Ang mga bata po ngayon ay mahigit na 8 million. Ang average po natin na itala ay mahigit na 260,000 po lamang. Kinakailangan po na maiangat sa doblado or 500,000 doses kada araw. Next slide please. Ito po ngayon ang tinututukan at kailangan pong nating gawin sa mga sumusunod. Sa ngayon po, Sec Vince at saka si Yusek Mirna ay tinututukan po ito, Mr. President. So ito po ang ating mga estratehiya. Concentrate po tayo sa NCR plus 10 at sa mga area na may more than 70% fully vaccinated para mapanatili na mataas at tuloy-tuloy na proteksyon. I-expand po natin ang vaccination sites for boostering using big pharmacies and private sector clinics for the A4 population. Ito po, i-discuss po ni Secretary Vince Pumamia. At mag-dedicate po tayo ng mega vaccination site like Nayong Pilipino at mga malls for boosters administration. Next slide po. Mr. President, I am happy to report na maganda po ang ating ongoing vaccination for minors. At napakataas po ng antas ng public acceptance. Lalo na po noong National Vaccination Day, nagdo-dominate po ang mga minors na talagang pumunta po sa mga vaccination site. Sa ngayon po ay may 8.49 million or 67% na po ang nakareceive ng first dose and 6.88 million or 54% na po ang fully vaccinated sa ating age 12 to 17 years old. Sa assessment po namin na kung magtuloy-tuloy ang magandang output natin at kaya po nating matapos ang pagbabakuna ng kabataang edad 12 hanggang 17 anyos by end of March at makapagsimula po tayo ng boosters by April pagka po napayagan po tayo ng mga experts. Next slide please. Sa pagbabakuna naman po ng edad 5 to 11 years old, may tinataya po na 15.56 million po ang gustong magpabakuna at ito po ay hinihintay na rin ng mga maraming mga magulang at nagtatanong po sa atin. Bilang update po, Mr. President, sa ating publiko, 780,000 doses po ang parating sa huling araw ng January at mayroon po tayong 1,632,000 doses naman po padating ng February 7. Ito po ay bahagi ng 7.5 million na darating ngayong first quarter at another 7.5 million for the second quarter. May in-order na rin po tayo na karagdagang 10 to 15 million para makumpleto ang second dosing sa 5 to 11 years old. Other orders will be in tranches, considering this is a different formulation intended for the age group 11 years and below. Pwede po natin pong gamitin to sa 0 to 4 years old. Ang Sinovac din po is also applying for 3 to 17 years old for another source of alternative supply. Ang implementasyon ng strategiya ay pareho po ang ginawa natin para sa kabataan edad 12 hanggang 17.
at magsisimula po tayo pagtungtong po ng Pebrero. For 0 to 4 years old, hihintayin po natin ang paglabas ng emergency amendment sa ibang bansa at ang advice ng ating mga experts. Next slide, please. Ito po, Mr. President, ang dinidevelop po nating monitoring table or dashboard para po makita natin mabuti na kung saan na po tayo sa ating 5-point program sa ating malawakang bakunahan. Next slide, please. Para naman po sa karagdagan ng ating publiko, ating pong sisimulan ang Way of the Future vaccination to address our shortage of vaccinators. This strategy is now being practiced in the US and globally. The use of big pharmacies and private sector clinics and the use of our pharmacists as vaccinator. Natutuwa po kami at kapasalamat kay Secretary Vince dahil siya po ang initiate ito kasi nakita niyo po sa US na talagang sa mga pharmacy lang po kumukuha ng bakuna. As shown, the rollout will start first at pilot areas in NCR and then expand in other cities and lastly to other regions based on the readiness and safety inspection. Magsisimula po tayo sa January 21 sa 7 malalaking ating pong mga pharmacies. Next slide please. Ipaprioritize lang po natin dito ang boosters to ensure safety sa lahat po ng priority groups from A1 to A5 and the rest of the population. But majority po which will be coming from the private sector A4. Mr. President, it is our way forward to hand over the responsibility of the vaccination from the national government center to its complete devolution to the LGUs and the private sector in the preparation for the future commercialization of the vaccine. So mangyayari po si Secretary Anyo at saka po ang private sector na po ang mamumuno po ng mga vaccination program po natin through the LGU. Next slide please. Para din po masagot ang agam-agam na iba sa vaccine inequality, sinasabi po ng mga iba na kung meron daw na tayong vaccine inequality, kung titingnan po natin ang table na ito, ay makikita po na halos lahat ng mga region ay may 50% to 55% na po na fully vaccinated at ang mga region ng BARM na lang po ang ating pong inaalalayan. May 8 rehiyon din po ang may more than 70% na partially vaccinated with more than 98 million doses in our warehouse. We are very confident that every region can meet their targets. Yan po, dyan lang po ako nagtatapos, mahal na Presidente. That ends my presentation, Mr. President. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Galvez. Now we go to Secretary Anyo of the DILG. Salamat po, Mr. President. Please put up my slide. Mr. President, Executive Secretary Salvador Mijardelia, Senator Bongo, fellow Cabinet public servants, and mga kababayan, magandang gabi po. Ang aking unang ibabahagi po, Mr. President, ay ilalad ko muna ang epekto ng surge o ng Omicron sa DILG. Sa ngayon po ay kami ang isa sa pinaka naapektuhan sapagkat umaabot na po sa 4,801 ang active cases sa buong DILG, kasama na po ang inyong lingkod. Sa amin pong central and regional offices ay meron pong 78. Ang pinakamarami ay ang Philippine National Police na umaabot na po ng 4,000. At dito naman po sa Napolcom ay meron po tayong umaabot na 60. At dito naman po sa Bureau of Fire Protection ay meron pong 471. 91 naman po dito sa PJMP. Sa Local Government Academy ay merong 10. Dito naman po sa Philippine Public Safety College ay 13. Sa Philippine Commission for Women, meron po tayong 13. Sa National Commission for Muslim Filipinos, meron 1. Sa National Youth Commission ay merong 4. At sa kasalukuyan po, Mr. President, 4 po na gobernador ang merong COVID at 21 mayors all over the country. Patuloy pa rin pong gagampanan ng inyong Team DILG ang aming mandato bilang tagapamasiwa ng sektor ng interior
at sektor ng mga pamahalang lokal. Next slide, please. Ngayon po, Mr. President, ay talagang meron tayong surge kung kaya't marami pong lugar na inilagay natin sa alert level 3. In fact po ay aabot sa 77 ang LGUs na under ng alert level 3. At sa pagpapatupad ng ating granular lockdown nationwide, makikita po na 31 city at municipalities ang apektado, 268 barangays po. At 541 po ang kasalukuyang under granular lockdown. Ang 6 na po ay nasa National Capital Region. At ang apektado ay 717 households or 1,482 individuals. Next slide, please. Sa inyo naman pong pag-uutos na tumulong ang Philippine National Police upang mapantayan ang mga quarantine hotels. Ngayon po ay maabot na sa 23,970 ang ating mga returning overseas Filipinos. At kabuuan po ay 1,842 na pulis ang ating naka-deploy. Nakapagtalaga po tayo ng help desk around 178. Next slide, please. Sa ilalim po ng alert level 3 at sa inyong pag-uutos na i-restrict ang paglabas ng mga unvaccinated sa kanilang mga bahay, sinusuportahan din po natin ang DOTR sa kanilang bagong policy na no vax, no right policy. Kami po ay naglabas din ng memo circular sa ating mga local government units at inatasan kasama po ang Highway Patrol Group, ang Philippine National Police at mga traffic bureaus ng LGUs upang ipatupad ang kautusan na ito. At siguraduhin po natin na ang ating mga unvaccinated ay mananatili sa kanilang mga bahay. Ang mga taong may medical condition at mga mamamayan na kinakailangang maka-access sa essential at medical services ang pwede lamang pumbigyan ng ating exemption. Sa ngayon po naman ay maayos ang pagpapatupad nito at nasasabi po natin na sumusunod po ang ating mga kababayan. Ang ating pong League of Provinces of the Philippines ay naglabas na rin po ng kautusan na ang ating mga probinsya ay sumunod sa ating policy na i-restrict ang paglabas ng mga hindi bakunado. Next slide, please. Sa ating naman pong monitoring ng paglabag sa mga health protocols, nakita po natin na tumaas ng 38.9% ang violations sa hindi pagsusot ng mask, umabot po ng 62,833. At mas mataas naman din po ang violation sa mass gathering at pati po sa hindi pag-observe ng physical distancing na umangat ng 21.1% or 23,528 violations. Next slide. Sa atin naman pong pagmamonitor sa pagkakandak ng anti-illegal drug operations ng ating mga law enforcement units, makikita po na nakapagsagawa tayo ng 783 anti-illegal drug operations sa loob po ng 6 na araw at 2 po ang nasawi sa ating mga operations, samantalang nakapag-aresto naman tayo ng 1,091 violators at mayroon pong nag-surrender na 17. Sa kabuuan po ang ating nasamsam na pinagsamang shabu at marijuana ay umaabot sa halagang 113,364,294 pesos. Sir, pwede Next slide, akong please. mag-interrupt sandali. Itong Opo, Mr. President. died during police operations on the side of the criminals ito? Opo, Mr. President. Sa side po ito ng mga kriminal, sa ating mga kapulisan po ay wala namang dyan. Okay. I suppose that they really offered refusing to be arrested or fighting it out. They fought it out with our law enforcers, Mr. President. Talagang lumaban po ang mga ito. Kaya sila po ay nasabi. Okay. Ito naman po ay kasama sa official report. Okay. Salamat. Proceed, Next please. slide, please. Iyan
lamang po ang aking maiulat, Mr. President, at ang atin pong mga lay enforcers at atin pong mga LGUs ay patuloy na magsasagawa ng lahat ng effort para po labanan ang kriminalidad and at the same time po para siguradin po natin na mapababa ang kaso ng ating mga COVID cases. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you. May I just add, short of really a talagang magdi-lecture ako. Balik tayo sa basics ng a democratic country. The rule is always and has been, and it does not change, that yung public good remains high in the hierarchy of things, obligasyon ng gobyerno. Kasi yung may namatay, kasi yung iba ayaw naman, isang bakuna. Ang hinahabol natin dyan is the greatest good for the greatest number. Yan talaga ang, that's a dictum that must be remembered when constitutional provisions are being put into issue. Kagaya ng alamin ng barangay captain kung sino yung may walang bakuna. It does not, even if it is really a violation, at this time when there is a public protection of the public, of the many, masasakripisyo talaga yung the right to will be not really sacrificed, but must be below always. It cannot go higher than the public good. The greatest number would always prevail. The greatest good for the greatest majority. Kaya maski sa election, 100 voters, tapos nanalo ako ng 51 votes minus 49. Kung anong pag-usapan natin, it is put to voting, yung 49, may isa lang ang kailangan mo para nagboboto, 100. O 51 ang nakakuha, yung 49 talo. Yung ano ninyo, yung argument against the interest of the community comes into play with the constitutional provisions and what is the prevailing state of a country, whether it is invaded or lahat, it is a rebellion. Government can always come up with measures that would intrude into your rights. But I said, when including what is needed by government to do at this time, for example, a declaration of a pandemic, and it becomes a worldwide thing, your rights must subserve the rights of others to protect the public good of all. So, yan lang ang masasabi ko dyan sa hindi naman nagdadada, pero nagpo-protesta, then you are doused by the bombero because you are violating the prohibition of being, social distancing, and even a crowd. That a crowd is a crowd. Ideally, talagang sanang walang limited ang tao sa labas. But during Christmas time, everybody was having a good time. Tapos sans the warnings that we have always been telling the public to please do not do this.
So during our Christmas time that people were allowed to go out in mass to celebrate the Christmas by buying things, and people are getting out. May pera sila, nagbibili, tsaka marami. You can see ba the crowd noong Pasko sa Divisoria. Kita mo na Quiapo. Talagang nagsisiksikan, and every rule was almost violated. Yung mga maskara, tama si lalabas yung ilong, ang bibig lang ang tinatakpan, but you're using you're using oxygen and breathe in, breathe out ka. Once it goes out of your body, if you are a contaminated person, you distribute your germs amongst your fellow men. Tandaan lang ho ninyo yan. For those who talagang until now are the duty of government in a democracy is the greatest good for the greatest number. Tandaan ninyo yan. So, kaya nga, just to illustrate what it is, what it means a democracy, the majority prevails. Kaya nga, in 100 persons voting, you get the 51 votes. Yung 49, talo na yun. So, yung anong gawain ng itong 51, they are there. Not whatever, the rule is the same. The majority gets always the privilege of having their whatever exercise of voting or what number is good for them. It's always the majority who will prevail. We go now to Secretary Briones of the Department of Education. This is about... May gabi, Mr. President. May gabi. Secretary ES, fellow cabinet members, and fellow co-warriors in this battle against the pandemic. Ang aking report ngayong gabi, Mr. President, tatlong bahagi lamang, maikli. Una, gusto kong i-report kung ano ang resulta ng ating pilot face-to-face classes. Pangalawa, anong adjustments ang ginawa namin sa DepEd dahil sa pag-surge ng Omicron. Pangatlo, yung DepEd actions and recommendations base sa mga instructions ninyo. Una, gusto kong i-report na ang pilot face-to-face natin ay highly successful. Ito ay covered per your instructions by a joint memorandum circular between DepEd and the OH. Kaya partner namin sila. Kasali din ang DILG and eventually ang Secretary of Justice dahil nagbibigay din siya ng advice sa amin. Ang framework ay shared responsibility. Itong health ng ating kabataan, ang edukasyon, ay responsibilidad nating lahat. Sa pilot, Mr. President, 287 schools ang nag-participate, mga 15,000 ka-learners ang involved. Natapos ito noong December 22. Bago kami nag-umpisa, Mr. President, nag-survey muna kami sa yung pag-prepare namin para sa pilot. Pangalawa, nung nag-implement na kami sa pilot, anong pinayagan na ninyo kami, minomonitor namin, tinatrack namin isa-isa kasi you are talking of 287 schools. Ngayon, pangatlo, yung after the pilot, nag-post-survey na naman kami. Una, aming sinurvey yung mga learners. Tinanong namin kung ano ang kanilang karanasan sa pilot face-to-face. Natuwa ba sila? Mga parents, teachers, school heads, at saka mga community members. Ngayon, napakaganda ng resulta. Una,
yung preparations maayos dahil binigyan ninyo kami ng mahabang panahon para maghanda. Tapos napakataas ng level ng attendance. Kung may bumababa dahil nagkataon na may bagyo, may ulan, may baha, and so on. Wala kami ni isang confirmed case of COVID, Mr. President. Sa 287 schools and 15,000 learners, wala kaming na-discover na nagka-COVID. Tapos ang mga learners, after the pilot, nang sinorvey namin sila, teachers and parents, they were feeling safe while they were in school. So napakataas ng satisfaction levels. So mataas din ang confidence namin na nagsabi na kayo na hayaan na ninyo kami, binibigay ninyo sa amin ang authority na pag-aralan together with the Department of Health kung paano i-expand itong programang ito, kami ay talagang naghanda ng husto. Pero alam namin na nangyari itong si Omicron, dumating si Omicron. So ngayon, ano yung mga adjustments na ginawa namin? Dahil handa na sana kami na by January mag-expand na. Ngayon, nag-issue kami ng memorandum. Tiningnan namin kung anong dapat namin gagawin. At kami ay nag-decide, Mr. President, kasi every 2 weeks ang risk assessment ng Department of Health, inauthorize namin ang mga regional directors kasi ang regional directors represent the department as well as the superintendents na sila ang mag-decide kung mag-suspend o hindi ng classes but not exceeding 2 weeks kasi 2 weeks naman ang pagitan ng pag-assess ng Department of Health, ng local governments at lahat na kung anong nangyayari kay Omicron. So far, 2 rehiyon, alam naman natin, itong pinakamalaking rehiyon natin, which is NCR, na may estudyante na 2.7 million, at saka ang Calabarzon, Region 4A, na 3.8 million ka-learners, sila ang nag-suspend ng classes dahil ang classification sa kanila ay level 3. So ang nangyayari, Mr. President, hindi lahat sinuspend natin dahil iba't iba naman ang sitwasyon. Binigay namin ang authority sa regional directors pero of course, they were closely monitored and were always reporting to us. Finally, Mr. President, pangatlo, ano na ngayon ang ginawa ng DepEd para sa pagpatuloy ng ating learning continuity at ano ang mga recommendations natin? Una, yung aming memorandum with the Department of Health, tuloy pa rin. Yung aming kooperasyon sa local government units, tuloy pa rin. At bago naman lumabas na ang opinyon ng ating Secretary of Justice hinggil sa vaccination, ay susundin din namin yung mga guidelines na yon. So ang aming rekomendasyon, Mr. President, progressive expansion, hindi yung lahat-lahat sabay-sabay. Kung ang isang lugar ay alert level 1 and 2, selective, pwedeng mag-expand ng face-to-face. Pangalawa, ang DepEd at ang DOH na binigyan ninyo ng delegated authority sa pag-implement ng programang ito, ang kondisyon ninyo noon ay susundin ang mga payo ng Department of Health at saka ang DILG at ngayon ang Department of Justice na nagbigay na ng opinion hinggil sa vaccination issues. Ang aming rekomendasyon, Mr. President, na kung mag-expand man ng tinatawag namin, biro namin na face-to-face, kung mag-expand ng face-to-face ay first week of February. Kasi lumabas na ang assessment ng January 16 to 31 ng Department of Health at nandoon pa rin yung mga level 3 risk assessment. Hindi talaga natin yan galawin yung mga level 3 assessments like NCR and Region 4A. Ngayon, yung framework ng shared responsibility patuloy
yung pag-concur ng LGUs, alam namin ito, conscious kami, at saka parents consent requirement pa rin, Mr. President. Hindi kami mag-i-expand ng basta-basta na hindi kami mangangatok sa local governments at saka hindi namin makuha yung written consent ng mga parents. Pangatlo, alam ko na mayroong ibang mga staff namin na siguro hindi nila magustuhan. Ang sabi namin, only vaccinated teachers and non-teaching personnel na vaccinated will participate kung tayo ay mag-implement ng face-to-face. At saka yung participation ng vaccinated students, kasi in-announce na ni Secretary Galvez na by March, by April, mag-umpisa na tayo sa mga bata, yun, preferred natin yun. So, yun ang aming proposal, Mr. President. February ang pag-expand, pero maingat pa rin, taking into consideration the advice of the Department of Health, the LGUs, as well as now the Department of Justice. Thank you, Mr. President. Salamat. Salamat mo. Salamat. Good. Dagan salamat. Then we have the next is the chairman of CHED, si Chairman Prospero De Vera. Gabi, Mr. President, ito po ang aking report sa higher education. If you can flash the screen. Next slide, please. Mr. President, gusto ko pong i-report pagdating sa bakunahan, as of 13 January 2022, ang vaccination rate po namin sa higher education ay napakataas na. Nagpapasalamat ako sa tulong ng National Task Force na pinamumunuan ni Secretary Galvez at ang Department of Health. Dahil sa school-based vaccination system, 87.44% na po ng mga guro at mga empleyado sa higher education institutions ang bakunado, 96% sa kanila fully vaccinated at 4% na lang ang partially vaccinated. Ito po ay mas mataas kaysa sa ating national average. Sa mga estudyante naman, out of 4.1 million students in colleges and universities, 63% na po ang bakunado, 76% sa kanila ay fully vaccinated. Tuloy-tuloy ang school-based vaccination namin at ang tinututukan na po ngayon ay yung booster para sa mga tapos na ng kanilang vaccination. So, malapit na po namin maabot kahit na sa mga estudyante yung required na level para nadagdagan yung kaligtasan ng ating mga estudyante. Pagdating naman po sa pagbukas ng second semester, next slide please. Pinayagan na po natin last year ang pagsimula ng limited face-to-face classes sa level 2 at level 3 sa buong Pilipinas. Handa na at nakapag-retrofit na ang mga eskwelahan. Kaya lang nga, tumaas ang COVID incidence or COVID infection at naging level 3 ang maraming mga lugar sa Pilipinas. Kaya ang ating utos sa mga pamantasan ay magbukas kung sila'y handa. Magkonsulta sa kanilang local governments, magkonsulta sa kanilang mga estudyante at faculty, at tignan ang kanilang condition on the ground. Next slide please. Sa ngayon po, yung maraming mga pamantasan ay nag-decide, lalo na sa Metro Manila, na buksan ang kanilang second semester sa February, imbis na sa January. Lahat po ng malalaking state universities at colleges sa Metro Manila ay magbubukas sa February. Ang UP po ay February 7 magbubukas, imbes na January, dahil tinitignan pa nila kung ano ang kalagayan on the ground. Meron mga region na hindi rin nagbukas pa ng kanilang semester,
dahil tinamaan sila ng bagyong Odette. Sa Region 8, 7 at Caraga, hindi pa nakapagbukas ang maraming pamantasan dahil nasira ang kanilang facilities, wala pang kuryente sa ibang lugar o walang internet, kaya sila ay magbubukas din ng February. So sa ngayon po, Mr. President, ang maraming mga pamantasan na nagbukas na ng semester ay online ang ginagamit. Ang face-to-face po ay kanilang sisimulan pagka ligtas na ang kalagayan ng mga estudyante. So ang marami po sa ngayon ay nasa enrollment pa lang ngayong January dahil minove nila ang kanilang pagbukas sa February 2022. Next slide please. Ang ating utos sa kanila ay mag-conduct ng mandatory consultation sa mga guro at mga estudyante sa pagbukas ng limited face-to-face. Nag-i-schedule din po tayo ng mga Zoom session kasama ang mga health experts at ang mga presidente ng mga pamantasan para makita nila kung anong datos kung saan lumilipat at dumadami ang COVID cases, saan pwedeng bumaba na, para sila makapagplano. Dahil po may mga lugar na sa Pilipinas na dati level 2 at naging level 3, kaya bago pa man sila mapalitan ng level ay kailangang hawak-hawak ng mga presidente ng pamantasan yung datos na kailangan nila para gumawa ng desisyon. Ito po ang dahilan kung bakit halimbawa sa UP, ang desisyon ng UP ay kung magli-limited face-to-face sila, ang papayagan lang ay yung mga estudyante sa graduate school at yung mga graduating students. Yan po ay desisyon sa kanilang konsultasyon sa mga guro at mga estudyante na ipapagpatuloy nila ang online at offline options at i-reserva yung face-to-face dun lang sa talagang nangangailangan na sila ay magkaroon ng face-to-face. Next slide please. Alam po namin na may mga local government na nag-declare na nung tinatawag nilang academic break o health break. Hindi ho masyadong apektado ang mga universities dito dahil hindi pa naman ho nagsisimula ang second semester ng madaming mga universities. Pero sa mga lugar na nagsimula na sila ng semester, sumusunod po ang mga pamantasan sa pag-uugnayan nila sa kanilang local government kung magkakaroon ng health break. Hindi na po kailangan ng isang bagong patakaran sa CHED dahil ginagawa na po nila nito mula noong 2020 pa. Pagka ang kondisyon ay nahihirapan ang mga bata, mental health-wise or academic health-wise, yung universities na po on their own are having a one-week break para makapag-adjust yung kalagayan ng kanilang mga estudyante. Next slide please. Ngayong January po, halimbawa, doon sa mga universities na nagsimula na ng semester at nag-online classes, 134 na mga universities. Ang pinakamarami sa NCR at sa Region 4 ang nag-declare ng academic break mula January 1 to 13 at the start of the semester. Ang ibig sabihin ho ng academic break dito ay yung kanilang mga requirements sa mga estudyante ay kanilang nirelax, tinigil ang mga asynchronous at synchronous activities at inadjust para makapagpahinga ng kaunti ang kanilang mga estudyante. Merong additional 126 na mga pamantasan po sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ang nag-report na rin sa CHED na ngayong last 2 weeks of January ay magkakaroon sila ng academic break. Yung academic break po, Ginoong Pangulo, tulad ng sabi ko, ay hindi lamang sa COVID. Yung iba ay dahil din doon sa epekto ng bagyong Odette. Sila ay nag-academic break para yung requirements ng mga estudyante ay kanilang i-adjust. Next slide please. Ang ating patakaran po sa academic break ay ito po ay desisyon ng individual na mga
universities at colleges based on the health conditions on the ground, the situation of their students and faculty, their academic calendar, and learning continuity plans and consultation with local governments. Ito po ay kanilang nire-report sa kanilang Board of Regents, sa kanilang pamunuan, at sa regional office ng CHED. Kaya every week po ay nagre-report ang ating mga universities, hindi lamang do sa status ng kanilang vaccination, kundi kung ano man ang mga nagbabago sa kanilang lugar para po kung kailangang tulungan ng CHED ang ating mga universities ay daglian po natin silang matutulungan. Kaya nakakasiguro po tayo, Mr. President, na responsive ang ating mga universities para siguruhin ang kaligtasan ng kanilang mga estudyante, faculty at employees at magpatuloy ang pag-aaral. Yan lang po ang ating report, Mr. President. Maraming salamat po. Maraming salamat, Chairman De Vera. We go to the FDA, represented here by Oscar Gutierrez. Magbibigay po ako ng konting ulat tungkol sa mga COVID-19 health products na nasa FDA ngayon. So next slide. Excuse me, sir. Medyo mahina ang ano. Can you... Yes. You can pull the microphone nearer to you, or you go to your mouth will go to the microphone. Ganun lang, mamili ka lang dyan. Okay. Kung sa ngayon po, meron po tayong mga pediatric vaccines na aprobado. Dalawa po sila, yung Moderna for 12 years old and above, at yung Pfizer din for 12 years old and above. Subalit merong bagong formulation na nai-report na ni Secretary Galvez na inaantay po natin. Ito ay para sa mga 5 to 11 years old. Maliban dun po, gusto ko pa ipaalam sa publiko na meron po tayong mga bakuna na for EUA amendment na makakatulong po sa programa ng gobyerno para masiguro po natin na sapat po ang maging bakuna natin sa hinaharap. Kagaya po ng Covaxin vaccine, for 2 to 18 years old po ito. Ang Sinovac vaccine naman, gaya ng naiulat po ni Secretary Galvez, meron po for 3 to 7 years old at meron naman din po silang application for 12 to 17 years old. Ang Sinopharm vaccine naman ay may application po for amendment para sa 3 to 7 years old. So kung papasa po itong tatlo sa ating clinical evaluation at sa standard po ng FDA, magkakaroon po tayo ng 5 bakuna sa immediate future po. So next slide po. Dito po, makikita po natin dito na 3 type po ng COVID-19 test na healthcare professional assisted po. May tinatawag po tayong PCR test, antibody test at antigen test. So for emphasis lang po, yung mga home test kit or tawagin na po nating self-test kit ay magmumula po ito sa antigen type of test. So next slide. So ito pong mga self-test kit ay bibigyan po ng FDA ng special certification para ito maging accessible and available po sa household and individuals. 11 applications na po ang natanggap ng FDA as of today. Kung matatandaan po yung huli kong ulat, 2 lang po. So itong 11 na ito ay lahat po ito ay dumaan na po sa FDA at na-forward na po natin sa RITM for performance validation. Ayon po yan sa FDA Memo 2021-009. At noong January 9 po, dalawang application ang na-forward natin sa RITM. January 13, 5 applications po. Mr. President, pag nasa market na po itong product,
continuous po monitoring kami, nagpo-collect po kami ng sample, nagpapadala po tayo sa RITM para po may test po ulit siya sa actual use. Meron po tayong mga reports na ganyan, Mr. President. So next slide na po tayo. Okay. Last na po ito. Yung next slide. Ito po yung molnupiravir local production po. Kung matatandaan po, nag-report po ako na magkakaroon po ng local production. Ito po yung update. Nung Friday po, nag-submit po ang Lloyd Laboratories ng EUA application. Nakabase po ito sa circular number 2020-0036. Subalit itong circular na ito po ay para ito sa EUA for imported drug products. Ngayong umaga po, nakagawa po kami ng final draft na para po sa locally manufactured EUA. So ito po ay nakay Secretary of Health na po, nasa office niya, received today. Ang basically po, ang dinagdag po natin na napaka-importante ay yung GMP inspection. Kasi po yung manufacturer ay nasa Pilipinas, mababantayan po natin ang compliance nila kung makakagawa po sila ng molnupiravir na ayon po sa standard po ng isang gamot base po sa pag-comply po sa GMP. So ganun po ang kuan. At ang importante po sa amin sa FDA, yung active pharmaceutical ingredient ay kaya po nilang suriin para bago nila tanggapin dahil dito po sa locally manufactured EUA molnupiravir, ang imported po dito na napakahalaga ay yung active pharmaceutical ingredient, yung molnupiravir. Although locally produced siya, meaning yung final finished product na capsule ay nasa Philippines ginawa, yung laman po ng active pharmaceutical ingredient ay imported po. So importante po na mabantayan po natin ang kalidad po ng mga active pharmaceutical ingredient na isusupply po sa Lloyd. So, in the absence po of the locally manufactured guidelines for EUA, patuloy naman po ang aming pag-pre-assess. Hindi pa naman po sila nakapagbayad dahil hindi pa tapos ang pre-assessment. At yung evaluation po, itutuloy po natin yan. No? Sisimulan po natin yan kung matapos po nila makompleto yung requirements. Yun lang po, mahal na Presidente, Mayor Sir. Thank you po. Totoo ka, mahal mo talaga ako. Unang-una, Bisaya ka, no? Akabalo ko sa Bisaya, Bisaya Sir. Kaya may ginamit ka na word na which gave you a kuan. Sir, Kuan. I was born and raised in Davao City po. Taga-Pinay Davao po ako nag-graduate. High school po. Sabi mo kuan. College. Okay. Ano ginagamit yan sa mga Bisaya ng itong mga kuan. Itong kuan. That's That's sa Tagalog, Davao. Ang Tagalog halo. Pero ako doon ako sa sektor ng mga wala mang maniwala kung sabihin ko, but we have never been a part of the 400 of society. Ika nga. Salamat.